The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakainkwento sa illegal na droga. Sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90. Mula sa Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring napapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hz para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM. Alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo mga ka-aksyon. Dumulog sa ating tanggapan si Leonora Bunaos, 55 taong gulang na mula sa Tabaco City. Ang kanyang hinaing ay ang pambababae at pambubugbog umano ng kanyang mister. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Leonora Bunaos. Humingi po ng tulong sa Tabang Ora mismo na gusto kong managot ang ginawa ng asawa ko sa akin na may babae siyang dinala sa bahay namin. Marami akong testigo na ipapakita sa iyo. Kaya kong ipamukha sa iyo para malaman mo ang katotohanan. Wala kang hiya. Live na live kayo. Giinuman kayo sa bahay. Sarap ng buhay ninyo. Pagkatapos dun kayo natutulog. Ang sarap. Masarap na buhay talaga. Matanda ka na, wala kang tinatandaan. Sana managot ka sa lahat ng ginawa mo sa akin. Noon at hanggang ngayon, pabubog mo sa akin. Lahat na ginawa mo. Pagbabayaran mo. At ayan mga ka-aksyon ang panawagan ni Nanay Leonora patungkol dito sa kanyang asawa na babaero at mapanakit umano. At ngayong araw makakasama natin ngayon dito sa studio si Nanay Leonora. Magandang hapon Nanay Leonora. Gandang hapon po. Opo, kamusta? Ayan, mic po, nanay. Opo. Hello. Ayan, okay na po yan, ma'am.
Apo. Hello, hello. Yan. Nanay Leonora, kamusta ka na po? Ayos lang po. Kabado. Mm-mm. First time na may sigaw ang katotohanan para sa buhay ko, para sa mga anak ko. Bakit nyo po ito nirereklamo itong dati mong kinakasama, itong mister mo? Bali po, ako kasi ang pinagbibintangan niya na may lalaki daw ako. Saan kaya lalaki yun? So ikaw ang pinagbibintangan na ikaw daw yung nandalaki. Oo. Ano yung depensa mo sa sinabi niyang ganito? Wala akong ginawa, wala akong lalaki, siya ang meron, pero ilang ulit ko siyang nahuli, pinagtatanggi niya pa. Ano yung nahuli mo sa kanya, ma'am? Yung pambabae niya, nung 2024, pero noon pa, malilit pang mga bata, yun ang talagang ginagawa niya. Okay. So, nung malit pa lang yung mga bata, yung mga anak po ninyo, ay talagang babaero na po talaga itong si tatay. Siguro po, kasi parati kong nahuhuli. Kailan yung last time na nahuli mo Last siya na time, merong babae? 2024. Ano yung kwento doon sa likod ng pagkakahuli mo sa kanya? Kasi nung time na yon, last 2024, parang naramdaman ko sa sarili ko na iba. Parang ibang kutob. Mm-hmm. Ngayon, hinayaan ko lang siya. Ilang buwan yon, hinayaan ko lang. Nung mga siguro September 2024, bali, sinubaybayan ko siya sa tabako. Opo. Nung sinubaybayan ko siya sa tabako, nagpasama ako sa isa kong kaibigan. Mm-hmm. Kasama ko nga ngayon. Ngayon, bandang alas 8 ng gabi, pumunta nga kami yung taong tatanungin namin. Kasi nahuli ko sa text message nila. Okay. May chat message silang dalawa, may conversation. Ano yung nasa conversation? Ang nandoon yung, asan ka, kumusta ka, saan ka pupunta, pupunta ka dito, oo, pupunta ako, ganon. Pero meron bang nabasa ka ng Meron. mga sweet messages? Oo, kasi ano yung pinaka-sweet nilang conversation nilang dalawa? Yung pupunta nga doon kasi dumiretso na sa bituin. Doon ako nagtutok sa bituin eh. Hindi ko alam kung anong klaseng bituin. Ngayon, tanong-tanong ako sa mga kaibigan ko. Okay. Chat ako. Ano ba ang bituin? Yung pala basta gano'n na. Isang anuhan. Mm-hmm. Pasukan. Mm-hmm. Ngayon, sa madaling salita, sinubaybayan ko isang gabi hanggang naabutan ako ng madaling araw, alas 2. Okay. Nung pumunta ako doon sa seawall ng tabako, pinuntahan namin yung lat-lat na tapos itinuro sa akin ng source na dito ganon, dito pumapasok, ganon, ganito, ganon. Tapos sige. O. Ngayon, pagkatapos noon, sabi, balik tayo doon. Iniyayaya ko yung source ko na, sabi ko, kunyari, inuman tayo. Mm-hmm. Sabi ko, ganon. Akong bahala, ganon ko. Ngayon, sabi ng source, hindi ako umiinom. Sabi ko, pakipot ka pa, ginaganong ko. Sige na, ako nang bahala, akong gagastos. Ngayon, naupo kami doon, bumalik kami doon sa tindahan. Okay. Yung source na yon. Ang sabi sa akin, kunin niya yung number ko para kung halimbawa dumating, i-chat ako. Ngayon, kung nung unang pumunta ako doon, tinanong ko ganito, kilala mo ba ito? Pinakita ko yung picture at saka yung tricycle namin. Kasi umaalis sa bahay. Tricycle driver po ito Hindi, si Mr. isda. Nagtitinda ng isda. Ginagamit yung nagtitinda kami. tricycle. Oo. Okay. Ngayon, pag hating gabi kasi alas 9, umaalis na siya eh. Tapos ang balikan niya, madaling araw. Mm-mm. So, kumukuha siya ng panindang Hindi, isda? kumukuha ng babae. Ginagamit niyo yung tricycle, kumbaga umaalis pa. Pambababae. Pambababae Oo, yung kasama gamit. yung mga isda. Kasama yung Oo, isda na paninda. kasi yung isda nandoon sa cooler sa Kumbaga, loob ng tricycle. Kumbaga nanay alibay niya na Yes. meron siyang isda na dala. Kumbaga Oo, galing of siya course sa pinagkukunan niyang isda para... Parang partner Oo. yung ginagawa ni Mister, nangangamoy isda na. Yes! Kumbaga dahil sa sobrang, Oo, Nangangamoy nangangamoy na. na. Siyempre, yung pambababae kaso partner nangamoy sa form nung parang
ibang klaseng gawain yan, Oo, partner. Kaya tama. nangangamoy isda na. Nangangamoy na Okay. siya. Pero doon tayo, ma'am, sa nahuli mo na siya. Paano mo siya nahuli? Ito nga, ganito. Nung time na yun na, na lumakad nga kami ng oras ng gabi, kasi gusto ko yung ako mismo ang makahuli. Ayaw ko ng kwento. Ayaw ko Kumbaga, ng dapat kwento. mahuli mo. Kung Ako mag-isda, lang talaga. partner. Oo, ako lang talaga. Ayaw ko ng kwento dito, kwento doon. Ayaw ko. Gusto ko Sige. yung ako mismo. Okay. Ngayon, sa madaling sasalita, ganito na nga nangyari. Nang tanungin ko, nung pinakita ko yung picture sa cellphone, at saka yung picture ng asawa ko, at saka yung tricycle, tinanong ko, napunta ba yan dito? Ang sagot, yes. Yes. Yung Yes. sabi ng source mo. Ah. Okay. Ano ginagawa? Nakaupo lang dyan, naghihintay ng babae. Yung babae, sasakay na lang dyan at pupunta na sila kung saan. Kaya Kumbaga nga doon ako- ang tagpuan nila, ma'am. Kaya nga ako, sabi ng source, sabi, hindi, wala na akong, ano ba ang tawag doon? Wala na akong benta. Kasi sila na ang unang humahanap ng kaparihan nila. Dapat may ano siya doon. Ano bang tawag doon? Ano ba ang tawag doon? Okay, matanong ko lang, nanay, nung nalaman niyo po na nambababae po itong mister niyo, dahil sabi niyo nga, gusto mo ikaw mismo yung makakita, ikaw mismo yung makakapagbigay ng pruweba sa'yo, dapat caught in the act, ikaw mismo nakakita. Yes. Nung nalaman mong nambababae ito si mister, ano yung ginawa niyo po? Siyempre, ang sakit. Ano po yung ginawa niyo? Gawa ko, talon ng talon, sigaw ng sigaw ako. Okay, nagalit po kayo. Opo, Ano yung ginawa niyo po? Nasaktan niyo po ba si mister? Hindi. Ano po yung ginawa po ninyo? Kasi ganito po yun, nung kami ang naunahan. Kami ang uhuli, kami ang naunahan, sasagasaan kami ng tricycle na dala niya. Nakaano na rito sa likod ko eh. So, ibig sabihin, naunahan kayo ni mister. Oo. So, ang ginawa ni mister, humarurot ng tricycle. Tricycle, sasagasaan kami at sinabi, ako raw ang may modus sa tabako. Gabi-gabi raw ako nasa tabako. So binaliktad ka pa ni Binaliktad, mister. oo. Na ikaw na pala yung laging naandun sa tabako at ikaw daw yung may modus. Anong klaseng modus daw ito, Nay? Modus siguro na panlalaki. Okay. So defense mechanism ni mister para siya ay makaalis doon sa pwedeng isumbat mo sa kanya, inunahan ka na. Oo. Okay. Ngayon, nung pakiramdam ko nung parang nanginginig ka, na parang nakakadumi ka. Okay. Na, So nanay, sabi mo humarurot yung tricycle ni mister. So ibig sabihin, naiwan ka doon sa lugar. kasi kalsada lang naman yun eh. Okay. Sana kayo napang-abot? Pumasok muna ako sa bahay ng kaibigan ko kasi yung nervous ko at saka yung nanginginig yung katawan ko, pumasok ako sa CR nila. Okay. Tapos? Tapos, lumabas ako. Mm. Kasi kinakatok-katok niya yung bento ng bahay Ako, na. so ibig sabihin, sa bahay ng kaibigan mo kung saan pumasok ka, sinundan ka ni Oo. mister. Ano na nangyayari doon? Lumabas ulit ako. Tapos tinanong ko kung uuwi. Oo, uuwi ako. Umuwi ako sa Bunga, naglakad lang ako. Galing Okay. Tabako hanggang Bunga. Nilakad mo yon. Linakad ko madaling araw, mga 1 to 2. Bakit nilakad mo yung napakahabang... Kasi galit na galit ka, di ba? Tapos nasunod siya, sinusundan niya ako ng motor. So iniwan niya yung babae doon. Siyempre, So ikaw pa rin Nahatid yung... na. Nakafocus pa rin si mister sa'yo, sinundan ka. Oo. Saan kayo nakarating? sa bahay na namin sa Bunga, Pagdating nyo sa bahay, ano na nangyari? nag-away pa rin kami, sigaw ng sigaw ako. Ano na ginawa mo? Ako ang pinagbabaliktaran niya na ako ang may lalaki. Okay. Ako raw ang may gawa. So, nagbitawan kayo ng masasamang salita. Oo. Ano pa nangyari? Basta ganun na. Slowly na ako noon, nung 2024 na yon. Hindi ka naman nagbala, Mrs. Hindi, basta sigaw lang ako ng sigaw. Sabi ko, kukuha ka lang naman ng babae. Kung tatawagin, lapang prutas. Okay. Ginanong So, ko. parang ang minimin mo ng lapang prutas, isang bayaran. Oo. Yun, okay. Eto bang babae na binabanggit mo, eto pa rin ba yung nakakasama ni Mr. Iba na. Yun? So, ibig sabihin, maraming naging babae si Mr. Yes. Kagupuhan ba itong si Oo, Mr.? gwapong-gwapo nga eh. Gwapong-gwapo. Kaya daming babae. Okay, pero nasundan ito nung nahuli mo ulit itong si Mister. Oo, ngayon na. Ngayon na, ano Na yung 2025. kwento naman regarding dyan sa pagkakahuli Ito mo naman na ulit? 2025, may tinawagan akong isang tao. Okay. Kasi sinisingil ko, may utang kasi sa akin. Ngayon, naibalin doon sa kwento na, oy Let, sabi,
may asawa na pala yung asawa mo. Sabi ko, talaga? Ganun lang sagot ko. Oo. Tapos, dinala na sa bahay mo. Doon na nakatira. Sabi, ay talaga? Ganun lang ang sagot ko. Ngayon, ang gawa ko, tinawagan ko yung isa kong anak dito sa Tabaco na may asawa na din. Sabi ko, no, check mo nga sa bahay. Papa mo raw may asawa na, dinala sa bahay. Tangina, gumanon talaga ako. Ngayon naman, tinawagan So, ibig sabihin, nung mga panahon na yun, nagkahiwalay na kayo ni Mister? Iniwanan ko na kasi hindi ko na kaya. Aware na ako kasi baka ako ang makapatay or ako ang papatayin. Okay, so iniwan mo siya, kaya merong nakapagsabi sa'yo, nagtatanong kung meron na palang asawa itong mister Oo. mo. Okay. Tapos, sabi, alam na ng biyanan mo. Ganon. Ang sabi, di ka na rin daw uuwi kasi umalis ka na. Wawa, bahay ko yun. Ba't ako hindi ako uuwi? Nung nalaman mo, ma'am, na-check na nitong anak mo na meron ngang dinalang babae doon sa pamamahay nyo, ano yung una mong ginawa? Nag-iyakan yung mga bata. Hindi, yung ginawa mo. Kinausap mo ba itong si Mister? Paano ko kakusapin? Iblina ko na nga eh. So wala kang ginawa? Wala na akong kontak sa kanya. Blina ko talaga lahat. Ang tanong ni partner, nung nalaman nyo po Yung nalaman mo, kasi ma'am. confirm, pinapunta Oo. nyo yung anak mo doon sa bahay ninyo. Confirm ba na naandun yung babae ni Mister, idinala sa bahay ninyo? Hindi po ganito. Hindi pumunta yung anak ko. Kasi galit nga sa tatay. Kasi pinagsasabihan niya raw yung tatay niya na ganito pa. Hindi ka na ba magbabago? So paano nyo po nalaman na nandun talaga yung babae dinala ni Mister sa bahay ninyo? Maraming nakakakita. So sabi-sabi pa din. Sabi-sabi pa rin, pero totoo. Paano mo nasabing totoo, ma'am? Totoo kasi, nakita araw-araw doon sa kapitbahay na nandoon na nga, naglilinis na ng bahay namin. Wow, bago ng tagapag-alaga ng bahay. Oo. Naglilinis ng bahay namin, naglalaba na, nagluluto na, kasi binibigyan pa rin nga yung mga biyanan ko ng pagkain na luto. Okay. And then, aalis na sila pag umaga. So ibig sabihin, kinukonsinta na Yes. ng mga biyanan ninyo, Yes. biyanan mo, etong pambababae ni Mister. Oo. Okay. Nung nalaman mong naandun yung babae, anong ginawa mo? Sinugod mo ba? Hindi pa po. Kasi nasa Maynila pa po ako. Ayun. So nasa Maynila ka pa. So, ano lang ginawa mo? Tiniis mo lang? Oo, di na ako nakatulog. Hindi na ako, parang nainsulto ako sa pagkatao ko. Sa pagkatao ko, nainsulto ako. Okay. Kasi ganito, di bali ng babae ka, wag mo lang dali sa bahay. Kasi walang So okay lang sana sa'yo ng bababae si Okay Mister, na. wag lang babuyan ng yung bahay ninyo. Tama. iniwan ko na kasi. Okay, so tama naman na wag dalhan ng ibang babae yung bahay ninyo. Pero yung pambababae, hindi pa rin yung tama. Oo. Okay. Nung nalaman nyo po na ng bababae si Mister, tiniis nyo lang, tama. Tiniis. Tapos nung nakauwi na po kayo, Nung umuwi ako, diretso ako ng barangay, blatter ko. Ngayon, nagpaalam ako sa barangay, pwede bang pumunta sa bahay namin? bakit po kayo nagpaalam na bahay po ninyo yon? Kasi sabi nga ng anak ko, ma, huwag ka nang pumunta kasi blinater mo na. Sabi ko, hindi ako makatiis. Pero nung talagang gabi noon, may nag-chat sa akin, Let, andito sa bahay, nandito yung motor. Sabi ko, binawalan ako ng mga bata. Okay. Kasi iba nga ang ugali ng ama. Okay. So, to make the story short po, nanay, paano nyo po nalaman na meron talagang babae itong inuuwi sa inyo, sa inyong bahay? Nakita mo ba personal? Ano po yung mga sumunod na ginawa po ninyo Hindi nung ko- nakauwi na po kayo dito sa Bicol? Kaya nga po, blinater ko muna sa barangay. Ngayon, pag blatter ko sa barangay, may nagsabi na sa akin na nandoon daw sa bahay. Sa bahay mismo namin. Ngayon nga, sabi ng anak ko, nagpaalam ako, punta ako, bis, mawag na. Nagmatigas ako. Nagpaalam ako sa barangay. Sabi sa akin sa barangay, Tek, kung gusto mo pumunta doon, magsama ka ng pulis at saka tanod, baka kasi kung anong mangyari sa'yo. Okay. Kasi nakablatter mo, ganon. Ngayon, hindi ko dininig yun. Ako mismo ang pumunta sa bahay. So, ikaw na Oo. yung pumunta doon. Pagdating nyo po sa bahay, ano po yung nadatnan ninyo? Sino yung nakita po ninyo? Pagdating ko sa bahay, wala akong nadatnan. Wala sila. Wala sila. Ngayon, nakita ko, daming kurtina. Ang daming ano. So, merong maraming pagbabago sa loob ng bahay ninyo. Ayos na ayos. Ngayon, siyempre, anong tawag nun? Nagkalintar sa payo mo. Okay. Nag-init yung ulo mo. Ang gawa ko, hinablot ko lahat ng kurtina.
Okay, tapos? Pagkaablatan ng lahat ng kortina, lahat ng gamit ko, ihinagis ko. Lahat ng gamit ko. So yan po yung sa loob ng bahay po ninyo yan? Oo. Okay. Ano po yung ginawa niyo sa loob ng bahay? Lahat yan sinira ko. Sinira niyo lang lahat ng mga gamit? Oo, lahat inayos na siguro yan eh. Lahat yan sinira ko, lahat ng plato ko, lahat ng gamit ko, sinira ko ng martilyo. Tapos pinagbabato niya ako raw ang may lalaki. So ibig sabihin, nadatnan po kayo ni Mister Nadatnan sa ako. loob ng bahay ninyo. So, nung nadatnan po kayo ni Mister, ano na po yung ginawa niya sa inyo? Ako raw na lalaki, umuwi daw ako, gutom na daw yung lalaki ko, wala na akong pansustento. Sabi ko, sure ka? Patunayan mo. Okay. Pagkatapos nun, mga sinabi niya sa iyo, sinaktan ka ba? Binabato nga ako ng helmet at saka ng palakol. Sabi ko, sige, itamang mo yan sa akin para may kalalagyan ka. Sige, hindi na ako natatakot sa iyo. Sige, gawin mo, gawin mo. Opo. So, sa kabila po ng galit po ninyo, tapang pa rin. Oo. Yung pinakita niyo po kay Mister. Nung babae, naandun po ba? Wala na, pinalis na. Kasi ano na yun eh, siguro mga 8 or 9 ng umaga. So ibig sabihin, ito pong babae, umaalis din. Oo, maalis din. Pero babalik ng alas 7 ng gabi. Magkasama na sila. May oras. Yes. Okay. May So, oras. after nung nangyari po yun, nag-away kayo ni Mister. Sigawan kami. Ngayon, dumating yung tatay ng mister ko. Pinagduro-duro ako at pinagmumura-mura ko, putang ina mo, umalis ka na, lumayas ka na, bumalik ka So, pa. nakisali na po yung Yes. tatay ng asawa po ninyo? Yes. Okay. So, pagkatapos noon, saan po nauwi? Ito Yun. pong away po ninyo ni Mister. Doon nga, sa bahay din. Dumating yung anak ko, kasi tinawagan ko, kasama ko sila sa barangay eh. Pumunta muna sila doon sa kabilang bahay. Tinawagan, punta kayo dito, ganito. Ngayon, dinarinig ng mga bata yung minura sa akin ng lolo nila. Sabi ng anak ko, di ba ma, ikaw pa ang lumalabas na gustong-gusto mo pa yung anong lalaki mo. Kasi tinawag na yung asawa kong lalaki ng asawa ko, ng anak ko eh, di na sinabing tatay. Kasi Okay. galit na galit yung mga anak. Okay. Nanay, nung mga oras na yon, yun na ba yung last po ninyong pag-uusap personal ni Mister? Yes. Hindi na po nasundan? Di na po. So ngayon po, nanay, umalis po kayo ng bahay ninyo? Umalis. Doon ako sa anak ko. Okay. Sa tabako. Kailan po yung last nyong usap ni Mister? Ito lang na October 16. October 16. So ano po yung parang humila po sa inyo? Bakit nyo po ipinaabot ito sa aming problema po ninyo? Ano po yung gusto nyo pong mangyari ngayon? Gusto ko lang managot. Kasi sinungaling siya eh. Ako lahat ang pinagbibintangan. So ang gusto nyo pong mangyari, maging malinaw na si Mister po yun ang babae at hindi po kayo yung Yes. nang lalaki. Wala akong lalaki. Marami akong ebidensya kung sino ang lalaki ko. Kasi alam ng mga bata kung saan ako pumupunta. Sabi nyo po, marami kang ebidensya kung sino yung lalaki. Ano po yun ay? Marami akong ipapakita kung sino ang lalaki ko. Oh, Wala naman akong lalaki. Siya ang mayroong babae. marami po kayong ebidensya kung sino yung lalaki mo. Hindi, ibig kong sabihin, marami akong ebidensya na magsasabi na wala akong lalaki. Ayun. So, inayos Malinaw na, lang natin malinaw na yun, na. no? Kasi, syempre, iba po yung dating nun. Marami akong ebidensya kung sino yung lalaki ko. Lalaki. Sorry, diba? namali lang po. So, marami po kayong ebidensya na wala po kayong lalaki. Wala At po. si Mister po, yun ang babae. Opo. Before ako mag-proceed, partner, matanong ko lang, ma'am, doon naman sa pananakit, paano nasabi mong mapanakit po itong si Mister? Sa kwento lang. Sa kwento? Sa kwento lang. Hindi, nalaman sa'yo. niya. Sa'yo, paano mo nasabi na mapanakit itong si Mister? Sinasaktan ka ba Oo. niya nung mga oras na Noon. noon? Hanggang 2021. Sinasaktan ka talaga Oo. ni Mister? Anong klaseng pananakit po? yung Pamubugbog. Nung una sa tabako, nung malilit pa yung mga bata, na nalaman ko ng bababae siya, tapos kinomprontar ko siya, tutugin ako ng mahabang palakol. Pero nung yung kwento mo, ma'am, na nahuhuli mo na talaga itong si Mister na sinasabing nasa Manila ka, sinasabi na meron ng babaeng naninirahan doon sa bahay nyo, sinaktan ka ba ni Mister? Hindi niya naman ako nasaktan kasi nasa Maynila ako. Nung pag-uwi ko lang, babatuhin niya ako. Nung pumunta ako sa bahay, yun, sana babatuhin niya ako ng mga Okay. Matanong ko lang, Mrs., sa pagsasama po ninyo ni Mister,
Nakailang pong babae itong si Mister? Marami siguro. Mga ilan po sa tingin nyo? Siguro 5. 5 Lima. babae. Yes. So, ilang beses din po kayo sinasaktan ni Mister? Sabi mo kasi, nung nalaman mong may babae, sinabi mo sa kanya, kinumpronta mo siya, tutuhugin ka. So, isang beses yon. Isang beses So, yun. kada ba meron ka nalalaman na may babae si Mister, dun ka sinasaktan? Yes. Okay, ibang klase ito si Sige. Mister, ha? Binabaligtad nga kung ang may lalaki. Mm-mm. So, ibig sabihin, nakalimang lalaki na si Mister, 5. ay 5 babae na si Mister, yun din ang binabanggit sa'yo na meron ka ding 5 lalaki. Lalaki. Siguro. Sige ma, para malinawan tayo partner, Okay. ano? Eto Nanay Leonora, para sagutin ang inyong reklamo, makakausap natin sa kabilang linya ng ating telepono si Mister na si Erwin Bunaos. Magandang hapon po, Tatay Erwin. Nadagdagan na naman partner ang pangalan ng mga lalaking Eto na. babaero sa ating Eto listahan. na partner ang logbook. Okay, Sige na. Erwin, 300 na lalaki na babaero na nailapit sa ating programa. Ayan, Tatay Erwin, magandang hapon po. Magandang hapon din po, sir. Apo, narinig niyo po ang aming usapan. Nandito po si Nanay Leonora, ang misis mo. Totoo bang itong paratang sa'yo na ikaw po ba ay babaero at mapanakit na mister? Puro kwento yan, sir. Kaya yan eh. Puro kwento lang yan. Ay na yan na nahuli ko may lalaki. Kumpare lang namin. May tistigos ako, sir. Opo, so ibig sabihin, Ayaw ko lang Hindi. Ayaw ko lang i-bura. opo, so sinasabi mo, Tatay Erwin, na hindi ikaw yung babaero. Putang na Mari, ang kasalanan ko lang, Mari. Umibig ako sa mas bata sa akin. Nahuli ko. Sabi sa akin, sorry. Opo, Gumagawa yan ng kwento, sir. Gumagawa yan ng kwento. Palagi yan wala sa bahay. Layas ng layas yan eh. Ako naghahanap buhay yan. Layas ng layas. opo, paano? Anong Opo. hinahanap niya sa layasan? Hindi Opo. naman siya nagugutom sa bahay. Naghahanap buhay ako, sir. Araw-araw nagtitinda ako ng isda. Nandito ako sa bunga yan, nagtitinda ng isda. Opo, Patapos ko yung mga anak namin dyan. Putang ina, tayo na parang wala yan sa bahay. Okay, Okay. Tay, paalala lang po, Ako, Tay, ginagawa. iwasan po natin yung pagmumura, no? Sabihin nyo lang po yung gusto nyong sabihin, pero iwasan po natin magmura. Palagi yun nasa layasan. Matagal na yan naglayas. opo, so ibig sabihin, si Nanay Leonora ang lalakero. Pag kinukumpronta ko yan, sir, paglalayas, Okay, pero paano mo nasabi na bakit nasabi ni Nanay Leonora na ikaw daw ay babaero? puro lang yan chismis sa kanya eh. So, ibig sabihin tayo na dinideny mo na meron ka talagang babae. Erwin, makinig ka muna, Erwin. May tinatanong kami sa iyo. Pakinggan mo muna, saka ka sumagot, okay? So, ang tanong ni partner, Tatay Erwin, paano mo nasabi, totoo ba etong binabanggit ni Mrs. na ikaw daw ay isang babaero? Hindi nga, madam. Hindi. Bakit? Nahuli niya ba? Anong nahuli niya? Anong kwento ng mga kaibigan niya? So, Puro marites? so ang gusto mong sabihin, para mapatunayan na ikaw ay babaero, dapat nahuli ka. Ano itong sinasabi ni Mrs. na ikaw daw ay mayroong sinakay doon sa tricycle ninyo na isang babae galing daw doon sa Bahay Aliwan. Sabi raw ni Sai. Hersey. Ano daw? Ano? Ano, sir? Puro sabi-sabi lang yan. Sino daw may sabi? Okay, so sinasabi ni Tatay Erwin na puro sa kwento lang daw ni Nanay Leonora itong pambababae niya. Pero ito naman, Tatay Erwin, ano, itong sinasabi ni Nanay Leonora na meron ka daw na binabahay na at inuuwing babae dyan sa inyong pamamahay. Nadatnan niya sana, sir. Sinira niya ang buong bahay namin eh. Pati yung tricycle ko, pinagsasaktak yung gulong. Nandiyan sa inyo yung video, binidyo ng turmo. Opo. Pakitingin na lang, sir. Sige, Tay. Doon muna ako sa sinabi mo na si Nanay Leonora itong nanlalaki. Paano mo nasabi na si Nanay Leonora itong nagloloko sa inyong dalawa? Nahuli mo rin ba siya na merong ibang kinakasama or Hindi ay ko kasamang sino. lalaki? Hindi ko, sir, nahuli, pero yung kaibigan na kasama niya, yun ang nagsumbong sa akin. Ano yung pagkakasumbong sa'yo? Kaya paragi pumupunta doon sa bahay ng laki. Kumpara namin, paragi pumupunta niya doon, tapos nag-iinom.
Doon sa loob ng bahay, tapos sinuutosan niya yung kasama niya bumili kung ano. Papanggawang kwento ka. Okay, so pareho si Nanay Leonora at si Tatay Erwin na pawang galing sa kwento itong alibay nila patungkol dito Pero sa panloloko. si Mrs. Partner, ayaw niya makinig sa mga chismis. Ang gusto niya, makita niya personal. Kaya Personal. pinuntahan niya doon. At sabi ni Mrs., nakita niya si Mr. na may sakay na babae doon sa kanilang tricycle. Tricycle. Oh, at pinaharurot pa. Oo. How about naman si Tatay Erwin? Tatay Erwin, sinubukan mo ba na personal rin na mahuli itong si Nanay Leonora na meron talagang ibang lalaki? Sinusubukan ko yun, sir, kaso ang babayang gawa, nakalukuhan, nadulas yan. Sa inyong dalawa, mas madulas itong si Nanay Leonora. Permiso, sir, permiso. Yung sinasabi niya, huli niya ako, saan niya ako nahuli? Kwento lang yan. Okay. Doon naman sa alibay mo, sir, or sinasabi mo na merong lalaki si Nanay Leonora, paano mo nasabi? Nahuli mo rin ba siya? Na Nahuli. aktual? Nahuli ko yan, nakausap yung kumari niya. Yung kumare. Saan ang babae si Mrs.? Wait lang, Tatay Erwin. Tatay Erwin, matanong lang kita. Yung bahay po ninyo ni Mrs. na malinis, punong-puno ng kurtina, sino po nag-aayos ng bahay po ninyo? Ano po, pag-ulit? Okay. Nung nasa Ito ba Maynila ito si po? Mrs., malinis po yung bahay ninyo, punong-puno ng kurtina, sino po yung nag-aayos ng bahay po ninyo nung wala si Mrs.? Ako po. Dahil wala na yung nag-less na yan eh. Inaya na ako na nahiwalay na kami. Okay, so malinis po kayo sa bahay, marunong po kayo kumabit ng mga kurtina. Yung lalaki. Tay! So malinis po kayo sa bahay, marunong po kayo kumabit ng mga kurtina. O, wala. Tatay Erwin! Oh, madam. Okay, yung tanong ko po, kayo po yung, marunong po kayo magkabit ng kurtina, malinis po kayo sa bahay. Marunong madam, kahit ano, kahit maglaba madam, marunong ako magluto. Lahat ng gawain bahay, marunong ako madam. Mahirap Okay. lang kami eh. Sige, ano po itong sinasabi ni Mrs. na inuwi nyo daw po yung babae doon sa bahay ninyo at bumabalik tuwing alas 7 ng gabi? Yung mga kwento sa kanya. Kwento sa kanya yan, siguro eh. So- Para mga kwentong barbero lang yan. So, ibig nyo sabihin, si Mrs. ay magaling gumawa ng kwento. Sobra madam. Okay. Kung sumikat yan, mas matigas pa yan kay Carlo Caparas. Okay. Pero tatay, totoo po na sinasaktan nyo si Mrs.? Nasaktan ko yan madam, nung nahuli kong kausap yung kumari niyang, sabi niya, ang problema Mari, umibig ako sa mas bata sa akin. Pagtingin niya sa pintuan, nandun ako nakatayo, tinitingnan ko siya. So nahuli mo si Mrs. Nakausap si Kumare na binabanggit na na-in-love siya or nagmahal siya sa mas bata sa kanya. Oo, madam. Oh, Mrs. Sorry nga tay. Mrs. gaano katotoo po ito na nung sinaktan ka lang daw niya, nung nahuli ka, nakausap mo si Kumare na ang pinag-uusapan nyo ay yung sinabi nyo na Kumare na in love ako sa mas bata sa akin. Walang katotohanan po. Gusto mo patawagin natin yung ano? Huwag na natin pahabain, baka nasa mabuting kalagayan ngayon si Kumare. Ang tinatanong ko lang ngayon, totoo ba yon na... Wala po, walang katotohanan. Bintang lang niya. Anong masasabi mo na sinasabi ni Erwin, ni Mr. na ikaw daw gumagawa ka lang ng kwento? Wala po siyang magaling gumawa ng kwento. So si Mr. ang magaling gumawa Oo. ng kwento. Okay. So, walang umaamin sa inyong dalawa kung sino yung nang bababae at kung sino yung nang lalaki. Ngayon, doon na lang tayo sa mapanakit. Kailan ka sinaktan ni Mr.? Noong 2021 po yan. Matagal na, 2021. So, sinasaktan ka ni Mr. dahil... Sa panlalaki ko daw. Okay. So, ang binabanggit mo kanina, sinasaktan ka ni Mr. tuwing na Nahuli. nahuhuli mo siya na ng babae. Kasi nagkukumprontahan kami. Ano po ba yung totoo? Sino po talaga yung... Ano po talaga yung rason? Bakit kinasasaktan ni Mr.? Magaan kasi ang kamay niya eh. Okay, magaan yung kamay. Tapos ano yung rason? Bakit po nasasaktan ka ni Mr.? Hindi ko nga alam eh, bakit niya ako sinasaktan? Wala namang katotohanan. Okay. Ano po yung patunay nyo na kayo po ay sinasaktan ni Mr.?
Pinubugbog nga ako. Okay. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Okay. Nandun na po tayo, Nay. Sinasaktan po kayo ni Mister tuwing sinasabihan kayo ni Mister na meron kang lalaki. Pero binabanggit niyo po sa amin kanina, sinasaktan ka niya tuwing nauhuli niyo po siyang ng bababae. Kasi nga po, nakukumprontahan kami. Siyempre, doonan mag-uumpisa ang ano. Okay. Eto po, Nanay, eto po bang pananakit sa'yo ni Mister? Nailapit niyo po ba sa barangay? Na iparecord po ninyo? Opo. Okay. So, meron din po ba kayong mga medico-legal? Meron. Okay. Mister! Tatay Erwin! Ano, madam? Okay. Tatay Erwin, binabanggit ni Mrs. na ito daw na pananakit mo sa kanya ay naiparecord niyo sa barangay. Napatawag po ba kayo? Naayos na namin yan, madam. Matagal na. Okay. So, ibig sabihin, Naayos na yan. okay, so ibig sabihin, tatay, meron po kayong record sa barangay na inirereklamo po kayo ni Mrs. dahil sa pananakit po ninyo sa kanya. Pero naayos na yan, madam. Naayos na, pero, Bakit, madam? okay nga, Wala naayos, ba yan? naayos nga, tatay. Pero ang tinatanong ko lang po sa inyo, kung sinasaktan nyo po talaga itong si Mrs. Palagi nasa liya sa madam. Pagdating ko, wala yan sa bahay. May cellphone, hindi pa paalam. So, pagdating nyo sa bahay, wala si Mrs. kaya sinasaktan nyo po. Nakakatakot naman pala ito si Tatay Erwin. Pag nauwi siya sa bahay at wala si Mrs., pag nahanap niya si Mrs., sinasaktan niya. Okay. Kasi ang nasa isip ni Tatay Erwin na nasa lalaki si Nanay Leonora. Kaya pag Okay. uwi, yun na, nagbabangayan na kayong dalawa na galing ka daw Okay. sa ibang So, ang lalaki. tanong ko sa inyo ngayon, Mrs., dahil wala naman pala kayong prueba talaga na may sabi kay Mister na meron siyang babae, doon sa kwento mo, yun po yung binabanggit nyo. Ito naman si Mister, hinahanapan din po ninyo ng prueba. So, ngayon po, ano po yung gusto mong gawin, mangyari po ngayon? Managot siya sa pananakit sa akin. Emotional sa mga bata na hindi niya alam kung anong matinding problema binigay niya sa mga bata. Opo. Na nagtatrabaho sa Maynila, iyak nang iyak. Matanong ko po kayo, Sama-sama Mrs. 2021, yung huli po kayong sinaktan ni Mister, ano po yung rason po ninyo? Bakit natagalan po itong pagrereklamo niyo po patungkol sa pananakit po sa inyo ni Mister? Kasi po yung anak ko nag-school pa noon. Nakiusap sa akin. Diretso ko sana yan. Mawag na muna. Nag-aaral ako, ma. Kung pwede. Siyempre, sino po ang papanigang ko? Opo. 3 anak ko kontra isa. Di ibig sabihin, hindi ko na lang inano yan kasi pinakinggan ko lang yung anak ko. Okay. Ilang taon na po kayong hiwalay ni Mister? Nung 1 taon pa lang, ako mismo talagang umalis kasi hindi ko kaya. Hindi ko na kaya ang ano niya. Umaasa pa sana kayong maayos ni Mister. Sana, ngayon sana nga umuwi ako eh. Umuwi ako ngayon na October kasi sa totoo lang uuwi ako. May reunion yung batch namin sa elementary, kaya umuwi ako. Opo. Baka sakali na magkausap kami, magkaayos, nung nalaman ko na may babae nga inuuwi, para akong binunutan ng ano eh. Nainsulto ako. Pero yung nalaman niyo po, hearsay lang. Wala po kayo talagang nakita. Iyon na nga po, kung hindi lang ako, pinigilan ng anak ko, madaling araw siguro, Okay. nahuli ko sila sa bahay. Opo. Last kong tanong sa inyo, Nanay, kung maayos, meron pa po ba kayong parang iniisip na sana maayos pa yung pamilyang ito? Ayaw ko na. Ayaw na ng mga bata. Meron na po kayong iba? Wala. Okay. Tatay Edwin! Tatay Edwin! May kasama po kayong babae dyan. Sino po yan, tatay? Parang manaririnig lang po kami. Nasasabungan ako, madam. Ha? Tapos ito kasi, nasasabungan ba ako? Ah, nasasabungan kayo! Nagtitinda ng isda. Ah, aside po sa... Nagtitinda ng isda. Mahilig po kayong magsabong? Hindi po, dito po ako nagtitinda ng isda. Ah, okay. Para malinaw po. So, nagtitinda po kayo ng isda sa sabungan. Tayo ngayon po, ang sabi ni Opo. Mrs., umuwi daw po sana siya para maayos po kayo. Kayo po ba, tay? Ano po yung gusto nyong mangyari sa pamilya po ninyo? Siyempre, madam, gusto ko po yung pamilya. Ang problema, kung magkasundo ulit kami, tayas na naman yan ang layas. Ganun pa rin mangyayari eh. Okay. Okay. Mas mabuti na yung nag-iisa, madam. Okay, tay, tinanong ko po si nanay kung meron po siyang lalaki na ngayong kinakasama, wala daw. Kayo po,
Meron na po ba kayong ibang babaeng kinakasama ngayon? Wala po akong kinakasama, madam. Si Marie Baltar, ang kasama mo. Pumunta nga yung kanya, nagdaktan ako doon mag-isa, nagsasaing. Si Marie Baltar. Tapos pinakita ko yung sinura niyan. Okay, Tay, may binabanggit. Tay, may binabanggit po si nanay, si Marie Baltar. Sino po ba itong si Marie Baltar? May motor nga doon sa bahay eh. Ay sa ano, kalsada. Nakakilala ko lang yan, madam. Kakilala nyo lang. Kakilala sa Baraylian. Isang Nakikipark gabi. lang dun sa tapat ng bahay nyo, Tatay Erwin. Yung lahat na sinabi mo, Nakikipark kinain lang mo. sa tapat ng bahay nyo itong yung sinasabi ni Yan, Nanay sabi ko Leonora. talaga. Iharap mo sa akin yung marites mo para malaman niya kung... Tinago mo na, di mo na pinalabas. Tinago mo na. O sige, etong si Marites ay tinago na ni tatay. Okay. Dito tayo partner sa legal na aksyon. Makakapanayam natin ngayon sa linya ng telepono si Police Major Nora Vizcaya, ang hepe ng Women and Children Protection Desk ng Albay Police Provincial Office. Magandang hapon po, Major. Magandang hapon po sa inyo, madam, and sa lahat pong nakikinig nanonood sa programa ninyo. Okay. Police Major, eto pong reklamo ni Mrs. patungkol po sa pananakit ni Mr. ay inamin naman po ni Mr. dahil meron daw po nga ang record sa barangay. Ngayon, ay hindi na po sila okay dahil bintang dito, bintang doon. Pero ngayon po, tutukan po natin ito pong inireklamo ni Nanay Leonora na pananakit po ni Mr. umano sa kanya. Ano po ba yung maaring isang pangkaso ni Nanay Leonora dito kay Mr.? Yan po ay ang pwedeng isang pangkaso ay violation of RA 9262, yung Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Under physical abuse po, doon po siya pwedeng magsampa ng kaso. Okay. So, yung physical na pananakit po, yun po yung ang babanggit nyo. How about yung emotional po na pinagdadaanan po ni nanay ngayon? Oo, kasama, pwede rin po yan dahil inanarrate niya po doon sa pagbibigay niya ng salaysay, yung mga nararamdaman niyang emotional na sakit dahil sa mga pangyayaring yon, pwede po yun magpo-fall din po yun sa psychological abuse. So, ang violence against women and their children, physical and psychological abuse po. Ayun. Opo, Major, maitanong ko lang, maihabol ko lang, kasi itong pananakit ay nangyari pa way back 2021. Pasok pa rin po ba ito sa pagsampa ng kaso laban dito kay Tatay Erwin? Opo, kasi ang prescriptive period po kasi ng RA 9262 ay hanggang 20 years po. Ayun. So ano po yung magiging proseso na pwedeng asa ni Mrs. para sa pagsampa ng kaso laban dito kay Erwin? Opo. Si Nanay Leonora po ay pwede pong pumunta sa police station ng Bakakay, Albay kasi sabi niya nangyari yon doon sa sa Bongga at ipa-blatter niya ang insidente. Then kukunan po din siya ng salaysay ng WCPD investigator. Then pwede din po siyang kumuha sa barangay ng protection order para sa kanyang protection, para hindi siya malapitan, hindi siya masaktan uli ng kanyang asawa. Opo. Dahil po dyan, ma'am, ano na lang po yung magiging mensahe mo dito kay Nanay Leonora at dito na rin kay Tatay Erwin? Oo. So, ang payo ko lang po kay Nanay Leonora, unahin niya po muna ang kanyang kaligtasan. Dahil sa tingin ko, posibleng nag-aalala siya dahil sa reklamong ito na baka saktan siya ng kanyang asawa, humingi siya ng barangay protection order. At saka makipag-ugnayan po siya sa pulisya para mapabilis ang kanyang reklamo. At saka pwede rin po siyang mag-coordinate or pwedeng i-endorse siya ng WCPD sa Municipal Social Welfare and Development para sa kaukulang tulong po na pwedeng maibigay sa kanya. Okay. Apo. So, malinaw po yan, Police Major Nora Vizcaya. Maraming salamat po sa inyong oras. Hayaan nyo po na ito pong sinanay, sasamahan na lang po namin sa inyo pong tanggapan para po ay matulungan po natin sa pagsampa po ng reklamo laban dito kay Mr. Maraming salamat po, ma'am, and maraming salamat po sa lahat pong nanonood at nakikinig ng inyong programa. Ayun. Thank you. At least nalinawan tayo, partner, regarding dito sa
maaring may kaso na kahit matagal na pala, Yeah. pwede, May pasok pa 20 rin. years prescription. So, ibig sabihin, pasok pa Pasok. din yon. Opo. Ayan ma'am, narinig niyo po yung sinabi ni Police Major na pasok pa itong kaso laban dito kay Mister. Ano po yung masasabi niyo? May sinasabi po kayo, nanay, na napakasakit po sa loob. Masakit kasi sa kalooban kasi yung mga anak Mikropono po, nay. Kasi yung mga anak ko ganun din. Sabi ng anak ko sa akin, ma, kung ano nararamdaman mo, nararamdaman rin namin. Opo. Wala na po bang nararamdaman kayong parang awa or pagpapatawad kay Ayoko Mister? na. Ano po yung nararamdaman nyo aside po doon sa sakit? Sobrang galit, sobrang galit. Gusto kong sumigaw, basta. Opo. Nandito sa kabilang telepono po itong dati nyo pong asawa, itong si Erwin. Ano po yung gusto nyong sabihin sa kanya? Ilabas nyo, nanay. Tangina mo. Dahil kang supog. Wala kang ya. Dinala-dala mo pa, tatanggi-tanggi ka pa. Huling-huli ka na. Langya ka. Wala ka ng respeto sa mga bata. Malalaki ng bata. Ikaw may respeto ka ba? Yan ang alam May mo. respeto ka ba sa sarili mo? Nagtatrabaho ako sa Manila. Inulisan Hindi mo siya yung- bumibigay ng pera inulisan mo sa yung akin. respeto mo sa sarili mo eh. Okay. Ikaw ang nagalis na respeto sa sarili mo. Hindi ako. Ano po yung dating tawagan nyo, nay? Wala. Ano lang. Ang tawagan lang namin, May, paarog lang. May. May. Bakit May? Kasi yung ano, aywan ko kung bakit ganun ang tawag Oo, niya sa di ba akin. yung May parang matanda na, lola? Si May. Oo. Si Lola. Opo. Pero wala na po bang puwang sa puso po ninyo na ang pagpapatawad or mabuo po yung pamilya po ninyo, Abo. nay? Ayoko na. Ayaw na rin ng mga bata. Okay. So, gusto nyo po tahimik ng buhay? Tahimik na. Pero Bahala na siya. paano kung dumating ang araw na lumapit at nagbak-away itong si Tatay Erwin na sinabi na ayusin ko na yung sarili ko para Ayaw mabuhay na. itong pamilya mo? Ayaw na. Ayaw na talaga. Opo. Pati Tatay mga bata, Erwin! ayaw na. Hindi po, madam. Tatay Erwin, baka ngayong pagkakataon na ito, may gusto pa po kayong sabihin kay Nanay Leonora na hindi nyo po nasabi sa kanya noon. Sa paraan po ng ating programa, ano po yung gusto nyong sabihin, tatay? Eh, good luck talaga sa kanya, madam. Good luck na lang sa kanya. So, hindi po kayo hihingi ng... Mag-iingat sa palagi. Mag-iingat palagi. mag-iingat palagi. Bakit po, tay? Bakit nyo pa pinag-iingat si Mrs.? Ano po yung dalawang meaning kasi yan, tay eh? Maaring pinapaingat nyo siya dahil meron po kayong care sa kanya or pinapaingat nyo po dahil iba po yung takbo ng utak nyo, tay. Hindi naman, madam. Para ka naman, madam. So, Ano po? torker lang sa kanya, madam. Ano po? Yung care. Torker sa kanya, madam. Concern lang. Ayun. Concern. Gusto lang namin maging malinaw tayo, no? Mabait akong tao. Meron pa po ba kayong natitirang pagmamahal dito kay Nanay Leonora? Siyempre, madam, asawa yan ng mga anak ko. Ano? Asawa yan ng... Ay, nanay yan ng mga anak ko. Okay. So, wala na po kayong galit dito kay nanay. Pilitin na lang palisin. Ano? Wala na po. So, Wala yung na. pagmamahal kay nanay, nandun pa din? Siguro, madam. Matagal yan maalis eh. 20 years kami nagsama yan eh. Ayun. So, mahal pa Mahal rin ni pa rin. Tatay Edwin Ayoko itong si na. Nanay Leonora. Pero, Yung team song part. opo, ayaw na ni Nanay Leonora. Ah? Kasi lahat Team- Ano po yung team song po nila. niya? Anong team song niya, Nay? Wala, Nay. Wala? Wala po. Tatay Erwin, ano po yung team song niya ni Nanay? Halos lahat. Wala naman, madam, sa wala. kanya eh. Wala na talagang pag-asa yung partner. Okay, so ayaw ni Nanay Leonora, pero si tatay mukhang gusto pa. Kaya lang, sorry tatay, ayaw na po ni Nanay Leonora. Ano? Nanay Leonora, sasamahan na lang po namin kayo sa police station para po ay makapagsampa po kayo ng reklamo. At yung binabanggit po ni Major, kailangan nyo po ng barangay protection para naman po ay maprotektahan po ninyo ang inyong pong sarili. At ang desisyon po ninyo, tuloy po yung kaso. Tuloy po. Ayun. Paano yan, Tatay Erwin? Tuloy po yung reklamo po sa inyo ni Nanay Leonora. Kasi kung bumalik ako, ganun pa rin Walang, eh. walang problema yan, madam. Tuloy Okay? pa rin. Walang problema daw kay Tatay Erwin. Sige, sasamahan na lang ng aming team itong mag-asawa, dating mag-asawa.
para sa kanilang formal na pag-usap at sa formal na pagsampa ng kaso ni Nanay Leonora. Gusto niyo pa pong makita si Tatay Erwin? Ayoko na makita yan. Ayaw niya na partner. Ayaw na. Sukang-suka Sige. na ata itong si Sukang-suka Nanay. na. Na ako. Ayan. For the last time, Nanay, ano lang po yung gusto mong sabihin? Walang iya siya. Walang hiya siya. Wala na wala wala talaga. masabi si Nanay, talagang walang hiya. Walang hiya ka, Tatay Erwin, yun po Puro ang puot at sinasabi galit niya. na lang yung nararamdaman ni Nanay Bakit Leonora. ikaw, naiiyak ka ba? Oh, yun. Ang Ikaw sagot ang naman ni dapat tawanan na yung Tatay sarili mo. Erwin, ikaw, mahiya ka ba? Oh, so ibig sabihin, partner, wala talagang Wala talaga. papantungan nito. Kahit sila ay magsama, mag-aaway at mag-aaway talaga sila dahil galit na si Mrs. at ayaw naman ni tatay magsabi ng totoo. So, sila nakakalam kung ano yung totoong nangyayari sa kanilang pagsasama. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Tabang Ora mismo, Isang ginang mula sa Ginubatan Albay na may bukol sa kanang bahagi ng kanyang puson, ating ora mismong tutugunan. kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang. Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining Tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Eto mga kaaksyon para sa ating Tabang Medikal, inilapit ni Jonalyn Sevilla Tonga, 39 na taong gulang na mula sa Ginubatan Albay, ang kanyang medikal na problema tungkol sa bukol sa kanyang kanang puson na 7 taon na niyang umanong iniinda. At ngayong araw ay makakausap natin sa linya ng telepono si Jonalyn. Magandang hapon, Jonalyn. Magandang hapon po, ma'am. Okay, Jonalyn, kumusta ka ngayon? Medyo okay naman po kasi pag minsan lang, pag mayroon lang po akong regla, saka po yun
Ayun. So pag meron kang dalaw, meron kang buwan ng dalaw, iba yung Opo. pakiramdam mo sa sumasakit yung iyong puson. Opo. Sobrang sakit. Opo, ma'am. Masakit po. Okay. Kailan nyo pa po napansin na meron na po kayong bukol sa kanang bahagi ng iyong puson? After 1 year po na nanganak po ako dun sa bunso ko na 9 years old na po ngayon. Ayun. So after nyo manganak, dito sa bunso mo, saka mo napansin na meron kang bukol sa dyan, Opo, sa right side po ng puson ko, sa baba po. Okay. Ito ba ay nakakapa mo or paano mo nalaman na merong bukol? Nakakapa ko na po siya. Nung nung napansin mo or nakapa mong merong bukol, ano yung ginawa mo? Ano po, hindi ko naman po pinapansin, okay lang po. Hindi po ako nagpapacheck up kasi yun nga po, financial problem man po. Pero, Wala pong pangka. oo, sa kabila ng hindi mo pinapansin dahil sa kawalan ng pera, pero bothered ka or natatakot ka kung, at meron kang parang katanungan, ano ba to? Oo nga po, yan ganun po. May, maano po sa, kung paano ka ko itong matitingnan po kung paano po malalam, kung ano po yung nandun sa, kung ano po yung bukol na yun, nasa puson ko, ganun po. Opo, Nanay Jonelyn, magandang hapon po. Good afternoon po, sir. Opo, maliban dito sa binanggit nyo na anak nyo, meron pa po ba kayong ibang anak? Meron po, 5 po ang anak ko, sir. Tapos naramdaman ko lang po itong nung sa bunso po. Okay. So, nung after na manganak ka, doon mo na napapansin na merong bukol na tumutubo dito sa iyong puson. Opo. Opo, pero sa ngayon, ma'am, ano yung pinagkakaabalan mo? Meron ka bang trabaho or pinagkakakitaan? Meron na, may po ko dito, tindahan ng mga pagkain po. Pero minsan di po ako nakakatinda kasi minsan nauubos din po sa pangbaon-baon ng mga anak ko. Opo. Pero sa tingin nyo, ma'am, saan kaya nakuha mo itong ganitong sakit? Ganitong uri ng sakit? Itong bukol na tumubo sa puson mo? Ano po, nung nanganak po ako dito sa bunso ko, yung asawa ko po kasi hindi siya marunong maglakad-lakad ng mga requirements ko po. Tapos humingi po ako ng tulong dun sa social welfare po, dyan sa BRTH po. Opo. BRTTH po. Diyan po ako nanganak. Pero sa napapansin mo, Nanay Jonelyn, habang tumatagal po ba ay lumalaki ito? Opo. Dati po maliit lang po siya. Nung after 1 year po. Opo. Na nanganak ako. Maliit lang po siya. Tapos nung habang tumatagal po, parang lumalaki na po siya. Opo. Anong nararamdaman mo dito sa parting may bukol, ma'am? Ito po ba ay masakit? Ito ay meron ng pamamanhid? Masakit po siya, sir, pag mayroon po akong dalaw. Opo. Tapos yung dalaw ko po, maabot po ng 3 weeks, 2 weeks po. Opo, sa tuwing ito po ay sumasakit, ano po yung ginagawa nyo, ma'am, na remedyos? Wala po, sir. So, tinitiis mo na lang, ma'am, yung sakit? Opo, tinatagalan ko na lang po. Opo, so paano po ito nakaka-apekto sa'yo, ma'am, itong ganitong uri ng sakit? Ano po, naapektahan po kasi minsan po hindi po ako makatulog sa gabi. Opo. Nararamdaman ko po kasi pati yung tiyan ko sumasakit na rin. Okay. Pero sa ngayon, ma'am, meron ka bang takot na nararamdaman? Kasi hanggang ngayon ay hindi mo pa alam kung ano talaga yung kondisyon nitong bukol na tumubo sa iyong puson. Opo, natakot din po kasi hindi pa po talaga ako nagpapacheck up kahit isang beses. Kaya hindi ko po alam kung ano po yung nasa bukol na yun na nasa tiyan ko. Opo, at ngayon po ay lumapit kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto nyong mangyari? Ano po yung tulong na gusto nyong hingin po sa Ako Bicol? Gusto ko lang po sana mapacheck up kung kung ano po yung bukol na to na nasa tiyan ko. Ganun po. Okay. So, tamang desisyon yan ay, dahil palagi na lang po ninyong iniinda yan. Siyempre, hindi po pwedeng habang buhay ganyan na lang po yung sitwasyon ninyo. Kaya tamang desisyon po na magpatingin po kayo sa doktor. Pero yung alalahanin po ninyo, partner, ang alalahanin niya ay
pinansyal. At mapacheck upan. Kumbaga, habang maaga pa, ay mapatingnan na ito sa doktor. Eto, Jonalyn, para sagutin ang alalahanin niyo po, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon. Good afternoon kay Nanay. Opo. Nanay LB. Ma'am LB, si Nanay Jonalyn ay meron pong iniindang sakit or meron pong nakakapangbukol sa kanya pong tiyan, sa gilid po ng kanyang tiyan. Ano po yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po sa kanya? Metay po na kumuha si Nanay ng referral sa RHU kung taga saan man si Nanay, and then dalhin po dito sa atin sa BRHMC para po ma-check up ng tamang doktor. Kung kailangan po i-biopsy, tutulungan po natin siya para malibre. Ayun. So, ibig sabihin nito, Ma'am LB, kailangan niya lang kumuha ng referral sa RHU at i-refer natin ito sa BRHMC at kung ano man yung kailangan gawin sa kanya, kung kailangan operahan, kung ano man yung mga gamutan, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Yes, tutulungan natin siya, Ma'am Remy, para wala siyang babayaran, wala siyang gagastusin dito sa atin sa BRHMC. Ang gawin lang ni Nanay, dalhin po siya dito ng kanyang kapamilya para po may mag-asikaso sa kanya if ever na ma-admit siya. And if ever man po na OPD lang siya, kailangan pa rin ng bantay para ma-guide natin ang tama at mabigyan po ng tamang asistensya. Okay. Ayun. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am LV Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much and God bless everyone. Ayan, balikan natin, partner, si Nanay Jonalyn. Nanay Jonalyn! Hello, Nanay Jonalyn. Napakinggan niyo po itong si Ma'am LB. Kailangan niyo na lang daw po ay kumuha ng referral sa RHU at bahala na po yung Ako Bicol. Sasagutin po nila kung ano man po yung kakailanganin niyo sa ospital at kung ano mang laboratory, sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List. Ay, thank you po, ma'am. Kailan po kaya yan, ma'am? Opo. Kung kailan, nakadepende po yan sa inyo. Kailangan nyo pong, mas lalong madaling panahon, kumuha po kayo ng referral sa RHU, tapos, diretso nyo po dalhin kay Miss LB para po ay matulungan po kayo sa mga susunod na proseso. Okay po, ma'am. Thank you po. At maliban dyan, Nanay Jonalyn, makinig po kayo, bukod po sa inyong matatanggap na medical na tulong mula sa Ako Bicol Party List, ay magpapadala po kami ng aming team sa inyong lugar, Nanay Jonalyn, upang mabisita kayo ng personal at iabot ang aming munting tulong sa inyong pamilya. Ay, thank you po, sir. Ayan. Kung meron kang mensahe sa Ako Bicol Party List, ano po yun, ma'am? Wait lang, sir. Thank you po sa inyo. Thank you po sa tulong. Naiyak po kasi. Okay lang po yan. Kumbaga, Nanay Jonalyn, matagal nyo na po talagang gustong mapatingnan po itong karamdaman nyo or iniinda dito sa puson po ninyo. At dahil sa Ako Bicol Party List, ay kumbaga nabigyan po kayo ng pag-asa. Apo, thank you po sa inyo. Thank you rin po sa tulong. At saka kahit wala pa po. Thank you, maraming salamat po. Opo, yun bagay yung sinasabi namin, Jonalyn, tama po yung naging desisyon po ninyo na lumapit sa Ako Bicol Party List at magdesisyon po kayo na kayo po ay magpapatingin na po sa doktor. Apo, ma'am. Thank you po. Sige po, wag nyo lang po kakalimutan na, Ma'am Jonalyn, yung binabanggit po namin na kailangan nyo pong kumuha ng referral sa RHU para po masimulan na po yung pag-check up po sa inyo ng doktor. Apo, ma'am. I-chat ko na lang po si ma'am yung tumatawag po sa akin. Importante po yung makipag-communicate po kayo sa aming staff para po ay mag-guide po kayo sa mga susunod nyo pong hakbang na gagawin. Ano po? Apo, ma'am. Thank you po. Maraming salamat, Nanay Jonalyn Sevilla Tonga. Yan, partner, ang pinaka-importante, alam mo, partner, yung pakiramdam na parang yung napakatagal mo ng tinitiis at iniisip, problema, eto, may solusyon na sa tulong yan ng Ako Bicol Party List. At yan mga ka-aksyon ang kwento at hinaing ng ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa,
Maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At mga ka-aksyon, 58 days na lang at papalapit na po ang Pasko. Ayan! Advance Merry Christmas mga ka-aksyon dahil ang sabi ni partner, 58 days to go na lang at Pasko na. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at